nangangagat siya. Come on, melon. Melon. Ba't gusto mo ng gusto? Ha? Dito. Come on. Melon. Asus? Lambing ni Melon. Ay, lambing ni Melon. Hiniram muna namin si Melon. Kay Kuya Capuchon. Melon. Saan ka na? Melon, what are you doing? Dito na sa kamay. Nakatalaga. Melon. Okay, stand. Stand up. Melon. Ano ginagawa mo? Nakausap si Melon,
melon. Yan, melon. Saka pa melon. Melon. I like the color of melon. Awesome. What are you doing now? Melon. Melon. Ayup lang.